Thank you ah. Ano pa mo, boss? Jojo. Jojo. Shoutout. Thank you ah, boss. Boss, maraming salamat sa juice. You know. Ano pa mo, boss? Shoutout sa'yo ah. Thank you. Ilan kayo doon? Dalawa. Sige, tatlo na. Ayun, thank you ah. Ingat sa pagmumotor ah. Pili ka dito, bossing, kung saan yung gusto mo. Boss ah, thank you ah. Bossing ah. Thank you. Ano pa mo? Ha? Ano, Joey Ramos po. Joey Ramos, hello. Shoutout po. Talagang inabangan to eh. Ay, ikaw na naman ah. Oh. Thank you ah. Thank you po. Sige boss. Sige. Yan. This is Fred Moto, let's go! So ayun, magandang araw sa inyo mga bossing. For today's video, pupunta tayo sa Agno, Pangasinan. Siyempre pupuntahan natin yung pinakasikat na vape shop doon, ang VIP Vape Shop, pagmamayari ni Boss Joms Season. And shoutout sa iyo, bossing, maraming salamat. Kita-kits tayo dyan sa mga taga Agno, Pangasinan. Malibot ko na kasi yung buong bani eh. So dito muna tayo sa Agno, tapos pupunta tayo o siguro next week sa Bulinaw naman. Dito madami tayong followers dito eh, sa barangay Kinawayanan eh. Dami kasing nagko-comment sa mga post ko na dito naman boss sa Agno, Pangasinan. Kaya pumuntahan natin sila ngayon. Subali pala mga boss, hindi ko pa alam kung saan yung street na pupuntahan ko eh. Ano na ba yung sabi ni Boss Joms na street? Tundaan ko Poblacion East eh. Hanapin na lang natin. Okay ng sakyan ni Angko ah. Angko bossing. Ah, ito yung ginagawang daan. Sabi ang taas ng itinaas. Gago! Laki ng pinagbago dito ah, sa daan na to ah. Grabe oh, ang taas eh. Oh grabe, kita nyo, ang ganda dito oh. Diba, lawak ng daan papuntang Agno. Ganda. Kaso lang, madami siyang talbog. Dito lahat talaga ng ano, espalto. Grabe oh. Ang daming talbog. Ano ba ito? Lubak? Siguro ginawa nilang matalbog tong daan para walang maka-drag race. So yun mga bossing, dito na tayo. Papasok sa Agno. Ginagawa na naman yung daan dito. Ito nga pala yung ano, Agno River. Tingnan natin, grabe ang lawak. Ngayon na lang ulit nakapasok dito. Mga 2 years ako hindi nakapasok dito. Ganda. Naalala ko dito kami nagtatambay noon. Meron dyan, maganda yung ano dyan eh, daanan. Ay, daanan. Basta maganda yung spot dyan noon. Poblacion East. Saan ba ang Poblacion East? Saan yung VIP Vape Shop? Saan yung VIP Vape Shop? Pasok ka dito. Dito, tapos pinakadulo. Thank you. Thank you. Sige boss, thank you ah. Dito daw papasok. Ikidaan po mga bossing. Pinakadulo. Saan ba dito? So, andito na tayo. Hey, shout out. Boss. Sa wakas, nakapunta na ako sa shop mo. Anong exhaust mo, boss? Austin Racing. Bamama. 4-cylinder, no? Oo. 2-cylinder lang yung kay Airpass eh. Ay. Pero ano, may 500 na. Ang laki. Ha? Ang laki. Para malit sa picture, no? Parang, tangkad ka kasi. Oo. Nagtanong ako doon sa mga mekaniko kung saan yung papunta dito. Oo.
Tara, pasok tayo. Let's go. Tumakas, nakarating. Pwede ipasok yung ano? Oo, pasok ka lang. Yun. Ito pala. Oh, pogi eh. Ilang years ka na? Pala bossing. Mag-start. June ako mga 1 year and 6 months. Pero before, nagbabantay pa ako. Siguro almost 3 years na rin ako sa industry ng vape talaga. As of now, di pa tayo nakapag-restock mga boss. Kaya medyo butas-butas pa yung stante natin. Wala pa bang restock yan? Dami ng stock yan ah. December kasi nag-sale ako. Oo. Nauubos din. Oo, nakikita ko nga yung live mo eh. Dito, Kaya may regalo ako sa'yo, boss, Web. ano yan? Anong size mo ba? Excel ako eh. Uy, thank you. Ano to? Explain mo naman, boss. Sticker yan. Sheesh! Pogi oh. Vapors in Pangasinan. Check mo yung backprint niyan, boss. Tara, check natin. Yun oh, pogi oh. Kailangan di makita eh. Ayun oh, pogi oh. Siya. Backprint. Oh. Yun oh. Pogi. Shoutout kay Boss Joms Season. Let's go. Yan sa VP Vape Shop. Thank you dito. Yung week na to, magpapamanila ako. Gawa ako ng stock. Hindi ko na kasi kaso. Full trips nga. Ano din to? Large to? Laki na. Laki. Magkano Plus 1 yung ano niya. Plus sakto lang sa'yo. Sakto lang ba? Oo, tangkad ka naman. Pero yung PC mo ah. Ha? Naka-prem mo to pa talaga. Tapos ng VIP yan. Bigyan mo na kita. Mag-iwan kaya ako dito. Oo, mag-iwan ka na dito, pre. Ito. Nag-iwan ako kay Boss Joms Season. Let's go. Yan. Eh, sa mga gustong kumuha ng Feb Moto sticker, available na sale dito. Libre lang to mga boss, punta na kayo dito. Basta punta lang kayo dito sa VIP Vape Shop ni Boss Joms. Lalagay ko sa ano, stante natin. Yun oh. So yan. Big shoutout. Let's go. Thank you, boss. Uy, boss. Ngayon ko lang nakita. Kaloload ko lang. Bigyan kita sticker, boss. Oh. Thank you, ah. Ano pangalan mo, boss? Jojo. Jojo. Shoutout. Thank you, boss. Saka make sure din na nakapalo kayo kay Boss Feb. Ibibigay niya sa inyo to. I-deliver mo pa sa kanila, no, boss? Ganun kalupit. Ganun kalupit si Boss Feb Moto natin, mga bossing. And make sure na naka-like and share kayo dito sa video na to para makuha nyo tong mga juices na to. Ayun, no? One lang tayo mga boss, ha? Yung unang pupunta dito may juice. Dito, pre, manalo ka na. Manalo yung pinsan ko. Kapit bahay lang. Kapit tayo lang eh. Kailangan magbili pa ba? Oo, pili. 12mg. RY4 yan. O, ito rin. 12mg rin to. 12mg rin to. Yan na lang. Yung sabi mo kay Pep mo. 12 yan, pre. Yan, o. Salamat ka kay Pep mo. Yun, o. Boss, maraming salamat sa juice. Yun oh. Thank you. At syempre magpasalamat ka rin, boss, kay ano? Kay Maraming Boss Joms. salamat sa bayaw ko. Yun o. Sinabotahan na tayo. So yun, boss, ano pangalan mo, boss? Shoutout sa'yo, ah. Thank you. Ilan kayo doon? Dalawa. Sige, 3 na. Ayun, thank you, ah. Ingat sa pagmumotor, ah. Salamat po. Oo. Thank you. Bossing. Ba't nakabe-vape ka, boss? Pili ka dito, bossing, kung sa yung gusto mo. Di, pili ka dito. Sponsor ni Boss ano eh, Boss Joms Season. Let's go. Ito. Thank you, boss. Ano pangalan mo ulit? Jojo po. Jojo, yun oh. Nakalo siya eh. Bossing Joe, thank you, Thank you. bossing. Oo. Yan. Ay! Oops! Sorry! Boss oh. Eh, dalawa na. Oh. Thank you, boss ah. Ingat. Thank you, bossing. Dalawa. Thank you po. Bibigyan tayo ng sticker. Saan siya, boss? That. Tara dito, bossing oh. Ano ba yan? Pumasok tayo yun, trespassing na. Kunin mo na. Oh. Nahiya siya eh. Siya na lang. Oo, siya na lang. Yan. Thank you. Ayun oh.
vlogger kayo? Yes po. Pangalan niyo po? Irene. Shoutout po. Thank you po. So yun, bossing. Thank you ah. Thank you ng marami. Yun, thank you, boss. Pero Thank you, bossing. salamat sa pa-XP ng... Ano ba tong motor mo, boss? Honda CB400. CB400. Oo. 400 lang yan. Kaya nga, akala ko naka 650 na ako kanina. Experience ko. Solid. Pwede dumaan dito. Oh, boss, dire-diretso na kami. Sige boss, thank you ah. Thank you. Ingat. Oo. Ride safe. Sige boss. So yun mga bossing, big shoutout sa VIP Vape Shop, lalo na kay Boss Jom Season. Shoutout sa mga taga-Agdo, Pangasinan na yun, shoutout sa inyo mga bossing. Maraming salamat, lalo na kay Boss Jom Season, pagmamayari ng pinuntahan nating vape shop, ang VIP. Maraming salamat sa iyo bossing, sa uulitin. Tama sa binigay mong clothing mo at sa mga juice. Ayan, sana makaulit ako sa iyo bossing. Yun, hanggang dito na lang ito sa Fred Moto. Maraming salamat sa inyo. Peace out. Meron tayong kabossing dito. Ibigay tayo sticker. Bossing oh. Thank you. Ano pangalan mo? Ha? Ako si Joey Ramos po. Joey Ramos, ayun. Shoutout po. Talagang inabangan to eh. Ay, ikaw na naman ah. Pahingin daw si tito ko. Bango na nun. Thank you. Boss oh. Thank you ah. Thank you po. Hey, yung pumara kanina no? Sige boss. Sige. Yan. Yun oh. Thank you ah. Thank you.